Magandang araw. Ito na yung continuation sa paggawa ng simple inventory web application. At ang focus ko dito ay makagawa ng login functionality. At bago yun, last time nag-error pala yung aking initialize ng database kasi hindi naka-define yung aking purchase header. Tapos ginagamit ko siya dito. So para mawala yung error na yun, i-define lang yung purchase header dito tapos i-rerun na yung Python initialize database. At dito sa business requirements ko, nakalagay dito na yung entry point ng app ko ay yung login page agad. Yun yung gagawin ko ngayon. At dito gagamit ako ng ready-made template. At ito siya. Si AdminBSB. At pwedeng ma-explore yung content niya dun sa demo link na yon. At dito meron siyang mga user interface, kunwari mga alerts. Meron din dito mga dialogues. Ganyan. Meron din ditong tables. Meron ding forms. Basic forms. Tapos meron ding mga example pages tulad ng sign in. Okay, so pwede yang i-download. So ako na-download ko na yan, tapos sinave ko siya dito ko sinave. At in-extract ko na rin. At okay lang pala na downloadin yun kasi pag in-scroll ko yan sa baba, naka-MIT yung license niya. Meaning, payag yung may-ari nito na gamitin ko to kahit na walang anumang restriction. At puntahan ko na yung resources at puntahan ko yung pages, tapos example, tapos copy ko si signin.html. Tapos pupunta ako sa project ko. Tapos magagawa ko ng sarili kong folder na pangalan ay templates kasi part yan ay Flask. At ipipaste ko dito yan. Tapos babalik ako sa VS Code. At nandito na yung folder na yan. Pwede ko na siyang i-open. Yung ibang link naka-CDN or sa internet yan naka-connect kaya okay lang yan. Pero ayoko nitong icon. Tapos palitan ko lang to. At yung iba, syempre hindi ito gagana kasi itong mga CSS na to, kailangan kong pang ayusin. Wala kasi akong mga ganyang folders eh. So, open lang ako balik ako dun sa bagong directory. Tapos ikakopy ko isa-isa sila. Kunwari yung yung sa plugins, plugins, bootstrap, CSS, bootstrap. Plugin, bootstrap, CSS, bootstrap.css. Copy ko siya. Tapos dito sa aking templates sa baba, sa labas, nagawa ko ng bagong folder na static. Tapos i-paste ko lang siya dito. Tapos yung iba din, katulad ni plugin nodes, wave, plugin, nodes, node-wave, wave.css, plugin, animate.css.
animate.css. Tapos ito ring style na nakalagay sa CSS style.css. Copy, paste. Ngayong nakalagay na siya sa static folders, hindi pa rin yung gagana kasi yung link niya ay hindi ko pa na-update. So dito gagawin ko lang siyang static. Static. Bootstrap, waves, animate. Nasa template kasi yung index.html ko. Para malocate ko yung CSS, kailangan ko lumabas sa folder. So dot para mag-up one folder saka papasok sa static folder. At tsaka dito pala sa baba mayroon pa rin akong mga JavaScript files. So kailangan ko rin siyang i-paste sa static folder ko. AdminBSB, plugins. jQuery. JS. Node dash waves. Node dash waves. Wave.js. Tapos plugins jQuery validation. Validation. Validate jQuery.validate.js. Tapos sa JavaScript JS AdminJS. Tapos si pages examples sign in-js. At ganun din dito, lalagay ko lang siya sa static. I mean, ituturo ko lang siya sa static folder. Kasi lahat dun ko nilagay. Static. Save ko yan, tapos subukan ko na siyang i-run. At teka lang pala. Parang di ko pa nare-render yung HTML. So, babalik muna ako sa app.py. Tapos dito, kailangan ko siyang i-render. So, bago ko magamit yung render, kailangan ko munang i-import yung render template. Purahin ko na to, render template. Tapos, ang pangalan ng HTML ay sign in. Sign
dash in. Oops, kailangan nakapaloob siya sa ganyan. Pwede ko na palang i-rename to para naman hindi nakakalito. Gawin ko na lang siyang index. Para ito maging index na lang din. At hindi ko na in-specify na under siya ng template folder. Kasi kay Flask, default configuration niya yun. So, yung nasa loob ng template folder, yung HTML files. So, i-run ko lang ulit yung application, Flask run. Hindi pala ako hindi naka-on yung aking debug tsaka development mode. So, i-cancel ko lang yan. Export. Flask. Oops. Export. Flask. env. Ay, para lang hindi siya mag-run sa production server. So, pag nag-Flask run ako, ngayon naka-development na siya, tsaka naka-on na yung debug mode. Ayun. At yun, gumana na siya. At pwede ko nang alisin yung mga hindi ko kailangan dito. Tulad nitong title. Tinanggal ko na pala. Tapos, itong class logo, gagawin ko siyang inventory app. Tapos dito sa small, ilalagay ko siguro add product, yung mga feature lang niya. Adjust stocks. Pwede naman kahit anong ilagay. Make purchase. At refresh ko lang ulit para makita. Ito yung mga pinalitan ko. Okay, so nag-reflect na siya. Ngayon, di ko rin kailangan yung itong remember me. Tsaka yung forgot password, kaya tatanggalin ko na rin sila. I just remember me. Subukan ko munang i-comment para mas sure. Save, tapos refresh. Okay. Oops, pati yung sign in nadamay. Yung remembered me lang yung gusto kong tanggalin. Refresh. Okay. Oops, tira ko lang yan para nasa kanan pa rin yung button. At ngayon gagawin ko naman yung function na once na nag-click yung sign in button, ito nasa sign in HTML, sa form kailangan ko siyang lagyan ng route, button, action.
At hindi pala dapat sa button yan. Kasi magsasubmit lang yung button eh. Dapat nasa form yung action ko. At yung method ko ay post. At subukan kong i-save yan. Tapos i-refresh ko to. Tapos i-click ko. At meron pala siyang default validation. Pag blank yung field. So try ko lang maglagay ng kahit na ano. Dev. At okay. Nagkaroon siya ng error na not found kasi hindi pa gawa yung route na ina-access ko. Pero dito sa URL may nakalagay na ito, sign in. Ibig sabihin ay gumana yung submit button. Ngayon gagawin ko yung sign in route. Up that route, sign in. Tapos magde-define ako ng function, sign in. Tapos nga pala dito sa index.html method yung post niya. So dapat i-specify ko rin sa route na method post yung ine-expect niya. Pwede yan dito ilagay methods is equals to post. Pwede mag-accept ng maraming methods to eh. Pwede rin ganyan. Get. Pero para sa sign in, dapat post lang. At kailangan ko i-check kung post yung method. So if request that method is equals to post, return the method is post. Save ko yan. Try ko siyang i-run. Dev. At nag-error siya kasi kailangan ko raw i-import muna si request module bago siya magamit. Nakalimutan ko. Tapos i-resubmit ko yung okay. So ngayon nag-error na siya. I mean nag-output na siya. At sinabi niyang the method is post. Part din niya ng security yung parang isasabihin mo na yung route na yun ay mag-a-accept ng ganitong certain methods. Pero ulit, flexible naman siya. Pwede mag-define ng maraming methods sa isang pwede mag-accept ng maraming methods yung isang route. At kung wala yan, mag-error yan eh. Ito lang. Ayun, method not allowed. Kasi nga, post yung nire-request ko, pero yung route, hindi naman siya post. So, ibabalik ko na lang siya. Ngayon, kunin ko muna yung username tsaka password na sinubmit. Dahil nakalagay siya sa form, pwede ko siyang ma-access ka. Pwede akong gumawa ng variable. Username is equals to request dot form. Tapos kung ano yung pangalan ng field, username. Tapos, same din sa password. Password is equal request form password. At balik lang ako sa index.html saglit. Username, password. At yung username at password na nire-request ko ay itong
Itong may name na yan. Itong input type text na meron siyang placeholder na username, ito siya, yung nire-request ko. Yung value nito, text field na to, at yung value rin ito. Okay? At i-return ko lang muna siya para mas malinaw. Gagamit na lang ako ng f-string para pwede ko magamit yung variable. At UID. UWD password. Save ko at dahil naka-debugger ako, naka-on yung debug mode ko. Nag-reflect na yun kagad. So, kailangan ko na lang i-refresh yung browser at yun, na-pick up na niya yung username tsaka password. So, pwede ako maglagay ng dev1 at napipick up na niya. Ngayon, i-query ko na kung existing ba tong username na to at kung valid yung password sa database. Nga pala dun sa first video ko, last video, gumawa ako ng default username na dev tsaka password na dev. At yun yung nakalagay dito sa initialize at db.py. So dito sa aking app.py sa sign in, magkuquery ako. User is equals to variable yung user. Tapos ito naman yung class or yung model class na nakalink kay SQLAlchemy. Query dot filter underscore by username. Dapat equal siya dito sa in-input na username. That first. Nagyan ko na lang ng comment. Query if the user okay, ngayon kung existing siya, if user, sa Python kasi pagka sinabi mong if user, nag-query ka doon, tapos sinabi mong if user, ibig sabihin may nahanap siya. So if user and user.password, kung ano man yung na-retrieve niyang password, ay equal dito sa tinype na password. Okay, so pag tama yan, sa ngayon, mag-return lang ako. Return username exists and password is correct. Redirect to home page. Else, ngayon sa else, pag mali yung password niya, magre-return ako sa dun ulit, ibabalik ko siya sa page na yon, render underscore template, tapos yung pangalan ng template, which is index.html, tapos magpapasa pa ako ng message na sasabihin ko siyang invalid login. Try ko ulit sa browser. Save at refresh ko na. Na-save ko na yan. Tapos i-refresh ko yung browser. At else, okay. Kulang ako ng colon. So magta-try ako ng
Um, tatry ako ng tama muna siguro. Tama. At bumalik siya dun. Dev. So, ina-expect ko na pag tama yung aking username tsaka password, dapat ito yung i-return niya sa akin. Pero nag-render pa rin siya ng bumabalik siya dito eh. Meron na ba akong database? If user and user.password, return ko nga kung true to. Return string. str lang pala. Uy. None. So wala siya nakita. User.query filter by user.query.filter by username. Non-dev. Malamang hindi nagawa yung database ko. Okay, di pa pala nakikreate yung aking database. Kailangan ko lang i-add siya. I mean, na-create na yung database ko pero yung user ko hindi pa nakikreate. So, kailangan ko i-add to. So, i-delete ko lang muna yung db.sqlite. Tapos, i-rerun ko itong Python initialize. Tapos, i-retry ko na tong Flask-run. Nire-run ko lang ulit yung Flask ko after ko maulit yung aking yung pag-create ng default user. So, dev, at yan. Okay, so ngayon, tama yung username ko. At pumasok na siya sa condition. Okay, try ko namang maliin. Dev x. Ay, bumalik siya dito. Pero wala pa yung error message. So, ilalagay ko siya ngayon. So, balik ako dito sa AdminBSB. Tapos, sa user interface, meron ditong alerts. At ikakopy ko tong warning. So, inspect ko lang siya. Right-click, copy element. Tapos, dito sa index.html ko,
Ilalagay ko siya dito. Sabihin kong error. Try ko siya i-refresh. At hindi ko siya dyan gustong ilagay. Masyado siyang mataas. Gusto ko siyang ilagay sa ibang place. Subukan ko dito. At siguro dito na lang sa baba ng sign in. Yan, so ganyan yung gusto kong maging error. At kaso, ang problema dito, pag enter ko pa lang nung page, andito na agad yung alert message. At gusto ko lalabas lang yung alert message pag may error. Para gawin yun, pwede akong mag-if condition sa dito. Mari, curly braces, percent sign, if message. Tapos, i-end ko yung block na yan. End if. Save. At papalitan ko na rin tong static text. Tapos gagawin ko na siyang message. Gawin ko na siyang variable na message. So ngayon, pag ni-reload ko yung page, wala na yung message. Pero pag trinay kong maliin yung login, devx, yun. Bumabalik siya sa page, tapos ina-output niya yung message. At itong conditions na to, tsaka to, ay mga Jinja syntax. Ngayon, meron na akong login at mag-i-stop muna ako dito. At yun lang. Salamat.